Isang bahay sa Zone 7 Villarobredo Subdivision, Barangay Sabang, Naga City, ang tinupok ng apoy mag-aalas 10:30 ng umaga nitong Martes, July 8. Ayon kay Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, Chief in Charge ng Bureau of Fire Protection Naga City, nagsimula ang nasabing sunog sa isang kwarto sa ikalawang palapag. Nadamay din maging ang dalawang kalapit na bahay. Tinitingnan na sanhi ng insidente ang nag-overheat umanong extension wire. Yung sabi nung occupant, nung anak ni itong si Godofredo, si Ronel, sabi niya, before yata nung sunog, nagsampay pa siya dun sa may kwarto, dun sa may bintana ng kwarto. And after nun, lumabas siya, may binili yata. Pagbalik niya, narinig niya na lang yung kapatid niyang babae na nagsisigaw na may apoy daw dun sa taas. So, trinay niya rin puntahan, kaso grabe na daw yung uso, kaya lumabas na rin siya. And wala na sila nakuhang mga ligtas sa mga gamit pa rin sa loob. Umabot ito sa first alarm at tuluyang naapula mag-aalas 10:39 ng umaga. Tinatayang aabot sa 600,000 pesos ang iniwan nitong pinsala. Kung sakaling aalis ng bahay, make sure na sabi na natin, aalis or matutulog. Kasi mostly ganun yung nangyayari. So, kung aalis o matutulog, make sure na wala ng mga nakasaksak na ibang appliances na nakacharge o kaya ginagamit. Kung hindi na ginagamit yung appliances, siya nakasaksak. Kasi minsan akala natin hindi siya gumagana, pero yung pala nag-overheat na. Mostly nangyayari ito sa mga electric fan kasi minsan akala natin okay lang na umaandar, pero minsan kapag umaalis tayo, pagbalik natin akala natin sarado na, pero yung pala itong stock up kasi tawag nito, nag-overheat na siya. Maswerte naman na walang nasaktan sa nangyaring insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.